Hey guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, this is Ayan girl. And for today's vlog, ituturo ko sa inyo ang tricks kung paano nga ba ma-hit ka agad ang 4,000 watch hour. So, ayun guys. Kung gusto mong malaman kung paano, kailangan mong panoorin ang video na to hanggang dulo at kailangan wala kang i-skip sa bawat video na aking ipi-play para makuha mo ang bawat details na aking ituturo. So, ayan guys, start na tayo. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, click mo na muna ang subscribe button and don't forget to hit the notification bell para lagi kang update. Gamit ang inyong mga laptop or computer, click nyo lang ang Google Chrome. Make sure na naka-log out na kayo sa inyong mga YouTube account. And then, i-clear history muna natin siya. Click nyo lang yung clear browsing data. And clear data. And then, log out ulit natin. So, ayan, close natin siya. And then, open tayo ng bago. So, ayan, kung nakikita nyo tong tatlong dot na to, ito ang inyong i-click ulit. And open natin ang new incognito window. And then, type nyo dyan ang YouTube. youtube.com. And then, enter. Type nyo sa search ang inyong mga YouTube account. And then, hanapin nyo ang inyong playlist. So, ayan, punta tayo sa playlist. So, ayan, ang ipi-play ko at ang napili ko ay yung adventure. Sa tricks na to, kailangan ng video na inyong ipi-play ay hindi lalagpas ng 1 hour. So, ayan. So, ayan guys. I-mute lang natin. Para hindi maingay. I-mute natin siya. And then, tingnan nyo ang settings. At playback speed, gawin nating mas mabilis. Gawin nating 2. Hindi naman yan makaka-apekto. Kasi kung anong oras na nakalagay dyan, yun pa rin ang papasok sa inyong mga YouTube account. So, ayan. And then yung quality, pababain lang natin siya ng 144. So, ayan. At eto na nga ang tricks na pinakaantay nyo para dumami ang inyong watch hour. All you have to do is right-click, then duplicate as many as you can. Pero, in my case, 10 lang muna yung aking gagawin kasi mahina ang aking data. Kasi naka-data lang ako guys. Pero kung may internet kayo, so ayun, mas maganda. Kasi mabilis ang inyong internet. So, ayan, 10 times lang. Kung itatanong nyo kung makakadagdag ba talaga to sa inyong watch hour, yes po, makakadagdag ito. So, ayan. Kaya, i-check nyo na lang sa inyong mga YouTube account yung inyong watch hour sa ngayon. At dun nyo makikita after 1 to 3 days na talagang may nagbago sa inyong mga watch hour. Talagang madadagdagan siya. So, ayan. Make sure na lahat ng tab, i-check nyo kung nagana siya. So, ayan, nagana naman. Third tab, nagana. Pang fourth tab, nagana din. Fifth, sixth, 7, 8, 9. So, ayan guys, naka-data lang ako kaya talagang mahina yan. Mabagal. At ang ating pang 10. So, ayan, lahat siya guys nagana. So, ayan, ang maya advice ko lang sa inyo na gawin nyo to sa inyong channel kung nahihirapan kayong maka-achieve ng 4,000 watch hour. So, ayan, gawin nyo to everyday. At kapag may time kayo, ito na lang ang gawin nyo. Kasi in my case, dati nanonood ako ng mga paangat program. Kaso ang nangyari, imbis na madagdagan yung aking watch hour at madagdagan yung aking subscriber. So ayun, sa una talaga, madadagdagan yung subscriber mo. Pero kinaumagahan, malaki ang maibabawa sa'yo. Tulad ng aking case, nung una, nanood ako, 200 na yung aking tas nadagdagan siya. Kaso, kinaumagahan, naging lang siyang 175.
And then, sa next day, naging na lang siyang 120. So, ayun, nakakalungkot talaga siya, guys, na sa ganung pangyayari. Pero, nung ganito yung ginawa ko, na nalaman ko yung tricks na to, na ganito pala ang dapat kong ginawa. So, ayan, talagang tumaas yung aking watch hour. So, ayan, kung gusto nyo ring malaman kung paano mabilis na nakakuha ako ng subscriber, so, ayan, mag-comment lang kayo, guys. At ituturo ko rin sa inyo ang pag-add ng subscriber na hindi siya mababawasan. So, ayan, guys. Mag-comment lang kayo, guys, at huwag kayong mahiya. So, ayan, kung nagustuhan nyo ang video na to, click nyo na ang like at don't forget to subscribe on my channel and click nyo na rin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. So, ayan, guys. God bless. Sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat. Kung may iba pa kayong katanungan at kung gusto nyo ring malaman kung paano gawin to gamit lang ang inyong cellphone, so ayan, mag-comment lang kayo, guys, at gagawa ako ng video para sa inyo. So ayan, I hope nakatulong ang video na to para ma-achieve nyo ang 4,000 watch hour. Thank you for watching. Bye-bye!